Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng bopis or pulutok sa Kapampangan mga kapudibis. Bago po tayo kumain, try muna po tayo. Amen. Ayun mga kapudibis, malinis ang kamay namin mga tamang kay Kapampangan. Mga tana po. Opo. Tabi muna natin. Pangantana. Yan. Tanggalin na natin yung sili. Sarap, sarap, sarap. Bopis. Gusto ko may sili ngayon. Ay, may sili. Ang una subo ay para sa inyo mga kapudibis. Kain po tayo mga kapudibis. Mga tamo. Ang drinks natin, Coke. Drinks? Madalang lang yan. Ngayon lang ang Coke. Masarap siya. No? Siyempre, meron nag-request nito. Nakalimutan lang namin. Pangalan. Mag-comment po kayo kung sino man po kayo nag-request. Sa Facebook page, doon siya nag-request. Yung ibang bopis po nilalagyan ng tomato sauce. No? Yung sa Kapampangan, walang tomato sauce. Yan. Sa mga nagtataka bakit walang kulay. Sarap.
Masarap pag hinahalo sa kakanin eh. Ganun mo. No? Sarap. Sarap. Ay mga foodies, naubos po natin lahat. Bopis at saka rice. Napakasarap. Ang galing ni Kusinang Kabalan. Ay, Kusinang Kabalan talaga magluto. Napakasarap. At gusto din po namin batiin si JL. Happy 5th birthday. Ayan, baby. Happy birthday sa'yo, baby boy. JL, happy birthday. Thank you so At much sa syempre, pansit. kahapon napakasarap. At syempre, mga members po natin, Platinum B, Mickey D. Albert, Remis TV Watkins, Mi Vlog, Chapinay Akane Vlog, Yerwawa Itsogi, Jaren Maverick, Jenhen Capares, Iñaki Eats, ang Paslupang Burgis at si Mads Helen. Ayan, meron po silang mga channel at Facebook page. Please mag-follow at mag-subscribe na po kayo sa kanila. Thank you so much po. At shoutout din kay Alexis Castro at si Crisalyn Ignacio. Ayan, kasama ko Hello silang po. nag-chim. Hello sa inyo. Hello. At si Ransel Jimenez, Noli Ortega, Girly Villavicencio from Chaong, Quezon, Jane Losada, General Amsel Jolover, Nicolas Majolover, Agnes Q, Emily Ibe, Irene Policarpio, at si Rexy Layug. Ayan. Hello, shoutout Thank you po so sa much inyo. po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM at God bless po. At shoutout kina Shopa Lea Payawan, Baby Hello po, Alison, Ate Con. Cherry Macalisang, at si Regina May Banyares, and we love you all. Yes, at Timatibay po, Jason Laksamana, Yorwawa, Senior Mimi, Mads Ellen, Estela Batusin, Edenia, and Saleh. At si Alma Paredes, ayan, shoutout po sa inyong lahat. Yes. I love you. Yes, I love you po. Mga kapudibis, meron po kaming Facebook page. At TikTok ng The Foodie Bee, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie Bee, The Foodie Bee Vlogs, Kusinang Kabalan, at Cook Like Crazy. Mag-follow at mag-subscribe na po kayo. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. I love you.